Hello, mga ka-LG. Anong yung gagawin ngayon is paano mag-set up ng tremolo ng Stratocaster. Yan, like ito, vintage type, bali 6 screws. Ito yung notorious sa pagwala sa tono. Gamit natin ngayon is LG Alab. Yan. Sa kliyente to, since setup ko naman, kukuha ko na ng video kung paano siya i-set up nang hindi nawawala sa tono pag medyo abusado kayo sa trem or mawala konti. Diba? Ayaw ka naman maging sinungaling. Subukan natin. Tingnan natin, ha. Ito. Ano yung mga gagawin? Mga check natin is itong screw sa neck pocket, kailangan mahigpit siya. So, itatighten muna natin ito. Hand tight. Oh, yan. Double check nyo, kailangan mahigpit ito lahat. Yan. Kailangan hindi ito gumagalaw-galaw. Ito. Yan. Parang bato siya. Which is okay. Pangalawang i-check is, siyempre kung i-set up mo na ito, linisin mo na ito. So, naturo ko na ito sa ibang episode kung paano linisin yung fretboard nyo, paano i-oil. Ayan, yung nut. Ilulubricate natin ito mamaya. Then, itong unang-unang steps, itong anim na screw. Bago natin siya i-set up, i-loosen nyo muna itong tatlong spring sa likod. Hindi naman yung loose na loose yun. Yung maigagalaw natin siya mamaya ng kahit walang springs. Yung ganun lang yung lambot. Hindi naman kailangan super luwag. Then, next step, tutok mo rito sa anong na screw. Loosen muna tong apat. Ayan, siguro, mga 2mm dun sa plate. Nakukunan mo ba? Tong apat sa gitna. Ayan yung apat. So, kung titingnan mo siya mabuti, mga 2mm from plate to dun yung inangat ng screw. Then, eto, yan, angat niyo muna, then nakababa tong trem, tsaka niyo siya ilalak. Yan, hanggang pag na humigpit lang, hanggang dun lang. Angat din. Then, full niyo talaga tong tremolo naka-dive. Angat. Then, ibababa siya hanggang sa mag-lock. Yan. Para may, yan yung allowance ng angle. Ito baling apat, parang suporta na lang to. Yung apat dito. Then, ito na talaga yung magpa-function, yung dalawa. So, para siyang 2-point. Yan. Tapos, check nyo kung dapat walang lumalagit-nut na to, no? So, all good siya dyan. Next, siyempre kakabit na natin yung strings. Ito, kakabit na natin yung strings, siyempre. So, binaklas ko to kanina. Bago naman siya, no? So, at least 3. Thank you.
after ng string, pagka una is yung adjust niya yung 6 na screws. Pangalawang step, syempre kabit niya yung strings. Third steps, adjust niyo sa desired action niyo. Kung gusto niyo action, yung gusto niyo height. Yeah, yun ngayon yung gagawin natin. Okay, adjust sa desired action. Ano mo na rough, hindi niyo pa naman siya pipinuhin. As you adjust the height of this saddle, ayoko na mag-English, makatuguin na naman ako. As you adjust the height of the each saddle at your own preference, syempre. Are you English? English, ah. Pinapractice ko eh. Kasi alam niya naman, hindi naman ako fluent mag-English. At ayoko magpanggap, then baka magmukha akong pangalalo. Yan. I'm trying. So, labas ko is trying hard. Trying hard, copycat. Okay, tapos buhusan niyo ako ng, ano ba yun, wine? Ginamit doon sa pelikula. You're nothing but a second rate, trying hard, copycat. No, baka balang araw, upload ako ng medyo may English na talaga. Next step, siyempre i-tune nyo, no? Ito, no? Saan ba yung tuner ko? Okay, no? Sarap. Yes. Kailangan natin ng tuner. Ito, clip-on lang. So, siyempre i-tune nyo dun sa kung anong tuning nyo, di ba? Minsan, iba, flat or standard. Ito, this one is tune ko siya sa standard 440. Yan, hindi mo kailangan saktong-sakto talaga. So, ito, daming tonuhan itong mangyayari dito. Yan, so partially meron na siyang nagpipoy na siya ng konti. Adjust nyo muna sa gusto nyo action. Siyempre next check is truss rod. Adjust muna natin yung relief. Yung tinuro ko dati, yung relief. Next step is neck adjustment muna. Check nyo muna yung relief. Hindi pa tayo final dun sa saddles. So ito medyo bow. Ayan o, may galaw, ang laki. So kailangan ko shape kita ng konti. Yan, yan dapat yung ideal. Konting-konti lang. Okay. Okay, dang ngayon check ulit. Ano pala yung gusto mong kunwari na adjustment ng tremo, yung iba, 1.5 eh. Sabi kayo mag-check. Ayan. Ayan, C sharp. Ito naman is isang buo lang. So, ito halos sharp siya. 1.5 sa G. So, pag binin mo, parang Jeff Beck. Ano kay A sharp. Oh! After ng adjustment ng truss rod, balikan niyo ulit yung saddles para yung desired height. So, this one hindi pa final. I need to lower a little bit. Yes, trying hard na talaga ako mag-English. Oh! Tutuwa ko sa sarili ko, sarap ko sa palet. Hindi, joke ko. Medyo na
So, pasensya na kayo, medyo natagal lang kami sa pag-upload ulit. Kasi yung editor namin, medyo inabot din ng katamaran. Talaga. Pero mas tamad ako. So, parehas kaming tamad. Sorry, pasensya na. O ngayon, dito na tayo. Ito yung, hello. Ito ngayon, nasa isa, 1.5 yung, you know, na nataas. Dito sa G. Pag pinull up ko siya, ayan. So, yung gusto ko ngayon, isa lang yung taas. Ako, yung preference ko lang ah, itong spring na nakita nyo, ito sa base strings, ito yung part na to eh. Ito yung mas hatak. Tapos ito, mas loosen siya ng konti. Yan, preference ko lang yan. Kasi bakit? Kasi mas ano yung tension dito sa base eh. Kaysa dito. So, mas naka-angle siya konti kung makikita nyo. Yan. Yan yung sa ano ko lang, sa akin. Yan, sa inyo yan kung gusto nyo pantay. Okay, so tono ulit. Okay, try mo lang ulit ah. Halos wala na kagad siya. Halos hindi na siya nawawala. Wala pang need mong gawin next is lagyan ng lubricant itong nut natin. Yung nut natin. So, ano yung mga pwede mong ilagay? Gamit ko itong sa stomach. Gamit ko itong sa stomach. Ano siya? Parang guitar grease. Actually, carbon siya. Composite yan eh. Na mga powder. Na may grasa. Parang ganun. Kung wala nun, wala kayong access. Yung isa doon, sino ba yung naghabi ng mga Tamiya? Yan! Ceramic grease. Pwede yan. Ngayon, Hindi ko gagamitin ito. Since kasi, order pa kayo, hassle. Ito, dun sa mga hobby shop, meron yan. Ito gagamitin ko. Okay? Ano yung mga paglalagyan natin? Ito, nut. Adjust ko muna yung nut height. Okay? Sa nut height muna tayo. Kasi hindi pa siya pantay. Pantay naman, pero at hindi ko pa siya gusto eh. Okay. Wala pang nut lubricant yun, pero halos din na siya nawala sa tono, di ba? Ngayon, ito. Konti lang. Small amount though. This one. Like that. Then, lagay nyo sa toothpick or gusto nyo, kamayin nyo. Pwede naman eh. Wala namang rules na kailan. Ano eh. Ang gagamitin, konting ceramic grease from Tamiya. Pwede yan. Kasi ito, ilalagay lang naman natin ito sa slot. Dito, pakikuha naman. Kada slot, angat mo yung string mo. Small amount. Lagay mo dun sa loob. So, okay lang kahit may mga excess. Ayan nyo muna mag-ayan nyo na siya punasan. So, make it sure na lahat nalagyan mo. No?
applicable din to sa mga bass, ha? Hindi lang to sa gitara. Yung paglagay ng nut lubricant para mas actually mas stable yung tuning mo, eh. So hindi lang pang gitara to, pang bass din. Ayan, gusto mo lahat ng barrel, lagyan mo lang ang lubricant. Yan, ngayon meron na siya. Punasan mo lang excess and tune ulit. Check natin, ha. Okay. So halos nakatono naman sa mga yan. Try natin yung E. Tapos titrim ko siya. Oh, galing, ah. Isa pa. Ayun, eh. Diba? So, check mo muna isa-isa. B. Oh, ah. G. Ito na natin. So kailangan din mag-ayos mo na yung lubricant dito. So G. Oh, ah, galing. D. Oh, pante. Okay. Para mag-check natin isa-isa kung mawala ba siya o hindi. Tsaka mo itutono lahat. A. Okay, and E. E hindi pa. So, hindi check to. Baka may... ngayon, tono lahat. Since naka-floating tayo, medyo paulit-ulit ka kasi parang Floyd Rose. Okay. Check lang kung malaki yung mawawala o mag-stabilize na siya. Then, bago pala mag-tono, kailangan mo hatakin yung mga strings. Para bis nahatak na siya. So nag-loose pa siya talaga din sa okay, try natin siya na. Tremolo natin yung ano, yung arm. Ito, check yung tono. Stay na siya. Okay, tremolo ko siya. Yan, fast. Check. Okay. So, halos hindi siya nakawala. Thank you.
almost okay na siya, di ba? Ano yung mga gagawin pag setup ng tremolo nyo? First, check nyo yung neck pack. Neck pocket, syempre, yung screws kailan tight talaga siya. Second step, truss rod, kung may relief or what. And third step is yung height ng, kung gagamit kayo ng vintage trem, yung anim na screw doon sa bridge. Yung dalawa sa dulo, yung sa laba, outer, yun yung adjust nyo yung tamang tightness niya na makakalaro yung bridge. Then yung apat is floating, tataas nyo siya ng mga 2 mm. Then adjust nyo sa desired action nyo yung saddles, syempre intonation. Then next, ilulubricate nyo yung nut. Siyempre, adjust nyo na rin yung height. Then, lubricate. Then, tune. Then, maraming tuning yun na mangyayari. Ipo-float nyo rin yung bridge. And that's it. Tune ulit. And try nyo lang siya i-laro ng ilaro muna para mag, ano siya, humatak muna yung string. Siguro within a few hours or minutes, okay na yun. Hello, ito na siya, na-setup na. So,